Ate Pearly, hayaan mong madla, Ate Pearly. Ang importante, mag-update tayo. Magkaroon ng konting WH. Dabs, salamat sa paayuda, Dabs. Salamat sa pag-renew, Dabs. 6 na madla ko. Sa akin nga, oh. Kayo na lang dyan. Okay lang yan, Ate Pearly. Minsan talaga, busy ang mga people. Tsaka, ano, kung may mga work sila, ang iba tulog pa sa ganitong oras, o diba? Mag-ninja nga ako, tamsakan kita, Ate Pearly. Yes, keep going lang. Ayan, nagpapaharang ako sa'yo, Ate Pearly, oh. Madami gawain sa umaga. Oo, totoo naman yan. Kaya talagang, minsan nga natatamad na akong mag-live. Kaya lang, pagkahapon naman, may mga kasama na ako dito. Hindi na ako pwedeng magsasalita. Kasi, may mga kasama na ako, maiingay na. Umaga lang talaga akong walang kasama. Source, sabot pa ng ilang years. Pagbuhay pa, abot pa ng ilang years. Kaya nga. Habang andito tayo sa YT, Dabs. Ito, naka-video na ako kay Ate Pearly. Kumakain pala si Ate Pearly. Nakain, no? Nakain. Nagtutusok lang ako, Sor, bago tingnan ko. Bago mag 9 a.m. LS ko, Beshi, di ko pa na-end. Ayan. Oo nga, magna 9 a.m. na naman. Jete, good morning! Mag-take 2 ako sa kabila. Sige, Ate Pearly. Ako nagkakape din ako dito, Ate Pearly. Natawa kay Ate Pearly. Nagmumukbang ng saging si Ate Pearly. Ang puso ko ay nadurugo. Mag-set nga ako ng mic. Grabe pa kasi ang ubo ko. Hindi talaga mawawala ang ubo ko kasi nga nainom naman ako ng malamig. Kaya talagang hindi maaalis ang ubo ko. Ang init kasi ng panahon ngayon. Wait lang Lagay ko lang tong
BG ito at Anby. Ayan. Salamat sa pa-BG at Pearly. Ayan, dinig niyo na ba ako guys? Maingay ang mic ko. Sira na ata itong mic na to. Razor, salamat Razor. Kantaan na sir para meron na linisin na CPR. Oo, wala na akong lilinisin na CPR ngayon. Naubos ko ng linisin. Three million people, shouty shouty everyone. Sabi pa kasi ang ubo ko. Nilagay ko na itong V8, V9 ko para mag-music tayo dito. Happy birthday! Kanta natin itong kay Kenny Rogers. 4 million people, shouty 4 million. 15 thumbs up, salamat guys.
Nagkakanta lang ako dito ha, pagpasensyahan niyo na ang boses ko, bahala kayo diyan. Ako, madami akong alam na kanta, pero 'pag hinahanap ko ng ano, title, hindi ko na alam. Ayan, tingnan natin 'tong ano, Kevin Junior. Ayan, salamat, salamat, Dabs. Inom tayo ng kape, guys.
Shout to everyone. Kagigising lang. Salamat sa support. Three million people, Dubs and Russia, 15 vlog. Thank you. Ito dedicated ko sa inyong lahat. Sa inyong lahat na 2 million na nandyan. Pangit na kasi ang mic ko. Putol-putol na ang ano niya. Nawala yung binabasa ko. Ginoong Marimar. Napapunta ako sa Shopee. Napapunta sa Shopee. Ayan. Unprofessional. Ikaw pa yan? Dubs, ikaw pa rin yan.
grabe. Kahirap pag ano, pag may ubo. Tamsak Sisi! Ayan, Sisi kay Jana. Mega mega love shout out! Naubo talaga. 7 million! Salamat! Meron akong inaaral na kanta, pero hindi ko pa talaga siya, ano, hindi ko pa kaya. Hindi ko kasi siya memorize eh. Kasi kay Jana, maraming salamat. Ate Pearly, maraming salamat. 8 million people, maraming salamat guys. Tatry ko lang. Ayan, Tita Pearly, good morning from Sisikoy Jana. Try ko lang to, pero parang hindi ko pa to kaya. Grabe talaga si Punto. Metalwork, salamat. Jessica Jonalyn, thank you. Sir Philip. Will you only need the light when it's burning low? Only miss the sun when it starts to snow. Only know your love when you let it go. Only know being high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know your love when you let it go. And you let her go. Staring at the bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last. Dreams come slow and they go so fast. See it when you close your eyes. Maybe one day you'll understand why everything you touch surely dies. Only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know your love when you let it go. Hindi ko pa siya memorize. Only know your time when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know your love when you let it go. Staring at the ceiling in the dark. Same old empty feeling in your heart. Love comes slow and it goes so fast. See her we fall asleep, never to touch and never to feel. Dive too deep. Night when it's burning low, only miss the sun when it starts to snow. Only you love when you let it go. Only you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only when you're love when you let her go. And you let her go. Go. You let it go.
one is burning low. Only see the sun when it starts to snow. Only know your love when you're letting go. Only know been high when you're feeling low. Only hit a road when you're missing home. Only know love when you're letting go. Mag-request kayo guys. Kaso, ang re-requestan nyo, inuubo na. Razor, salamat Razor. Ayan, baka may premiere kayo guys. Ibabaan nyo lang at ipin natin. Thumbs up dance, Sisi ko Jens. Good morning. Maray na aga sa imo dyan, Sisi Koy. Salamat sa pagsilip, Sisi Koy. Mag-beer brand ka muna. Good morning, this is Anne. Good morning sa lahat. Ayan, from Sisi ko Jens. Guys, mga main channel kayo dyan. Ang baba ng kanta na yun. Request kayo guys. Uy, salamat sa 32 na tamsak. Maraming salamat sa mga patamsak dyan guys. Dami-dami na.
Sige, Gian. Thank you. Ayan, nagkanta-kanta lang tayo dito hanggang sa makapag-abot tayo ng oras. Salamat sa si Kuya Jana. Guys, wait lang, ipin ko lang si Kuya Jana para para matusukan ang kanyang binaba. Wait lang ha. Salamat sa si Kuya Jana. Happy mot-mot sa si Kuya Jana. Saan na yun? Saan na yun si Kuya Jana? Eto. Para, ayan news. Lagyan ko love shout out. Thank you. Thank you, Sis Ganda. Thank you sa pahara. Ayan, salamat. Dami ko ng thumbs up. Pag napaos na ako, mag-end na.
Mag-replay ako, Ma'am Ansi at Sis Wendy. Grabe, nakalimutan ko nanood ako Korean drama. Anong pinapanood mo ngayon, Sisikoy Ganda? Kasi minsan ako, nanonood din ako ng mga ganyan. Nakakaaliw talaga manood ng ganyan. Nakakalimutan mo yung oras. Ayan, Sis Brydon. Mega love shout out, Sis Brydon. Thank you, Sis Brydon. Kain muna. Ayan, kain na muna kayo. Nainis ako ang pangit ng ending sa pinanood ko. Tinapos ko 14 episode. Oo, minsan hindi mo magugustuhan talaga yung ending. Parang ayaw mo pa mag-end. Sis Gian Len, nag-love shout out, like 36. Salamat, Sis Brydon. Salamat, Sisi. Salamat sa mga palike, paharang guys, at sa mga patambay-tambay. Thank you so much po. Hinintay ko baka merong part 2. Oo, minsan merong ganun. Sis Jana, salamat. Merong minsan, may mga part 2. Yung mahilig niya ng anak ko manood na yung ganyan eh. Tapos minsan, nakikinood na din ako. Kasi nanonood siya sa TV, kaya nakikinood na din ako. Ayan, kantaan ko muna kayo guys. 3 million people, naka 1 hour na din ako. Salamat guys. Basta maya-maya, baka mag-end na din ako, hindi ako makakapag 2 hours. Nawawala stress ko kapag nanonood ako ng K-drama. Gugwapo, totoo. Totoo yan. Lee Min Ho ang pinaka-favorite mo dyan. Ayan, kantaan ko na muna kayo. Mag-Tagalog muna tayo ngayon. Tagalog muna tayo. Tagalog songs. Salamat sa Jonalyn sa patambay, Pabiji.
muling binuhay mo. Thank you, guys. Ayan, 9 o'clock na, magna 9 o'clock na pala. Salamat Razor at Sir Philip. Ayan, Ate Ann, mega love shoutout. Good morning po. Ayan, Coleta. Good morning, Coleta. Pabyuharang host, thank you. Ayan, ayan. Tingnan natin yan maya-maya, Ate Ann. Ano ba yan? Yung new upload mo? Dalawin mo mamaya. New upload mo yan, Ate Ann. Ayan. Kantayin natin tong Having You Near Me. Dalawin ko yan, Ate Ann. Maya-maya pag magbabakas na lang ako. Ayan, Coleta. Shouty. Salamat sa pagdala ulit, Coleta. Pag nakaganito kasi hindi talaga mapuntahan ng ang link.
so right. Salamat guys! Ayan. Hindi na ako makakapag 2 hours. Mag-end na ako. Ano na yun, last song na natin yon. At busy na naman ang inyong lola. Maraming salamat sa nagstay, nagtambay. Si kay Glens, thank you. Kuleta, mag-end na ako. Next time na lang ulit tayo baka Monday na naman ulit ako. Or baka bukas makapag-live pa ako. Sis Brydon, thank you. Ayan, baka bukas makapag-live ako pag Sabado at Linggo talaga hindi ako nagla-live. Si Kuya Jana, maraming salamat si Kuya Jana, si Kuya Glens. Patusok po, Prim. Sige. Wait lang ha. Pa-end na kasi ako. Tusukan natin yung Prim mo. Jana Mix Mag, mega love shout out from Bride. Yes, patamsak naman sa binabaan ni Sis Brydon. Salamat Sis Sos. Ayan. Andito ako sa upcoming mo. Drawing Goko. Ayan. Si Sang Goko, favorite ito ng anak ko eh. Tamsak ako dito sis. Tamsak 11. Ayan, nakita ko na dito si Kuya Jana. Salamat si Kuya Jana. Ayan, tingnan ko yan si Kuya Jana, binaba mo. Jana Mix. Hindi kasi ako makapag... Ito ba yung always remember us this way? Si Kuya Jana. Ito ba? Ayan, may harang pa. Saglit lang naman ang harang. Always remember us this way. Ito si Kuya Jana. Remix, ito. Wow, galing naman. Ayan guys, tikitan nyo si Kuya Jana, pwede gamitin ang mga remix niya sa inyong live. Ate Ann Colorete, puntahan kita Ate Ann Colorete. Ayan, pa-end na ako guys. Playing na lang ako kay Ate Ann Colorete. Kanyang bagong upload. Unforgettable riding experience in Sky Ranch. Ayan. Ate Ann Colorete, dito ako sa magbabakas na lang ako dito. Mag-end na ako guys. Maraming salamat po sa inyong support. Thank you sa lahat na nagtambay at nag-support sa aking live. God bless everyone. Keep safe and happy Thursday. Bye-bye.